Karon mga gaya no kana Hell Week kaya karon. Dagan juga yung kanang tawag na yung garments na requirements gitu. Karong gabi practice. Ano ra ka? 6 na pod ma-practice ato 9:30. No. Pero nagbalik jud mo. Once upon a time, there was a child. Kung magiging Hell Week juga kayo kay wala dyan may kasabot kay dagan juga kay garments yun karon. Di mga gipapunit ko may basura before pirmahan na mo. Para clearance na mo kung ba, gipapunit ko may basura na mo. A few moments later. I say. Hilig ko siya vape. Lain yung i-vape. Bakit siya yung i-vape? Kanang taas nga vape. Kanang na yung sirit nga vape. Kaya, kamusta naman yung mga pan? Hell Week ni mo. Yung mga requirements. Halfway ka bro. Graduate ako sa pero matay. Mercy! Ay, si gara-gara ko. Dito sa basura ba kay para lang magkaroon ng tawag-kiran. Naibuhok. Naibuhok. Ang buhok eh, nagtutulog ako ang buhok. Mari, imo ni tubig. Tubig, sir. 2 hours later. Asa dito ba? Practice sa kasunod. Practice na sa atong graduation. Graduate ang kita ni, hindi makungan. Pero, Graduate ako na, mura ko nagpamatay. Practice, ito pa tayo. basura. Ano siya masultes, practice? Madlungon, makibadlong. Wagi na ganyan, talaga, wagi. Wala na. Lakad mo naman yung Slide on the pimp gang with my pinky ring. Lot of gang, lot of bitches in the icy chain. While you claim that you rich, that's a false claim. I'll be straight to the whip, no baggage claim. Whole lot. Alright, bigay pugay. Tubag ko. Huwag mong masyadong galingan. Wala siya, officer sa ICT ko, no? Magahi sa graduation. Mga filme, mga walahi ba? Mga attitude. Mga sabaan. A few inches later. Ay, natin mo na tigawang maot. mura ka tiguang gaotan na eh. Agtang sabi. Kakasag 10. Be, sige lang mausan. So karon magay mo na yung chicks dire. Ay, nakita kong isang babae. Hindi ko malimutan ang kanya imahe. Yahoo! Ngalan noong nakita kita, ako'y di mapak. Sabi nagwa siya naong dire ko no, na siya naong. 1 eternity later. You don't have to say it. You may now take your seat. Again, Bakit? Nakaboy. it's not until you will make it perfect. Sige, parang. May